The following content may contain elements that are not suitable for some audiences. Viewer discretion is advised. So yun guys, magandang araw sa atin lahat. So welcome back sa ating channel. Maghanting ulit tayo guys. So dito na tayo sa loob ng ukura natin. Ito pala yung gagamitin natin guys, si JBC. Yun. So ito pala yung ito pala yung aabangan natin guys. Yan yung konti lang na dahon na yan ng na puno ng tawag yan, strabilis sa amin sa Ilocano. Yan mga yan guys, mga 30 meters. Yun. So abang-abang na tayo guys, stay tuned lang. Yan guys. Naglag. Laglag ng isa. Ayun. Tirayin natin. Yun. Pinulot natin tong huli natin. Ito, 5 lang yung nakita natin guys. Yung isa doon sa harap natin, hindi ko nakita. Pero hanapin natin mamaya. Tapos yung huling tinira natin, sa sapa pala nalaglag. Sapa pa lang yung ilalim niya na anod. Sayang, hindi na ako titira dyan guys, sayang lang, maanod lang, puro spotted pa naman.
5 lang yung na recover natin. Yun, sige guys, stay tuned. Abang-abang pa tayo. Yun guys, si Bradab. Yun o. Krokotok. Sa pool. Dali guys, spotted ulit. Saan sila guys? Tutirahin natin. Laglag, collard. Spotted. Ayan guys, meron na naman tayong 4 na napulot. Yung krokotok guys, buhay. Sumiksik sa sukal sa ilalim ng ng kawayan. Hindi ko na inabutan. Yun, sige guys. Mga bangka tayo konti. Yun, may nakadapo. Laglag guys, spotted. Spotted guys. Seven hours later. So yun guys,
Uwi na tayo. So, nandiyan na yung ulan, no? Yan. Ulan yan, guys. Umukulog pa. Lakas ng kulog, kaya uwi na tayo. Baka abutan pa tayo. So, ito yung ginamit natin, guys. JBC. So, nakadali naman tayo.